Ang iluluto po natin ngayon ay bikong malagkit. Ito, kumuha ng 2 cup na malagkit. At isaing lang po ito. Ang pagsasaing nito ay katulad lang ng pagsasaing ng pangkaraniwang bigas. Lagyan nyo rin po ng 2.5 cups na tubig. Isang unang piga ng niyog, lagay sa kawali, pakuluan at gawing latik. Kanya medyo buo ito dahil galing to sa freezer. Ito yung unang piga ng niyog at pakuluan nyo lang ng pakuluan hanggang sa ay maging latik ang mamuo. Magiging brown yan mamaya. Yan. Tostaduhin nyo lang yan. Maging tostado. Kanya lang yan, nakikita nyo, parang yan, galing din sa niyog yan. Tumatas yung actually, mas marami pa kayo makukuha ulit kayo sa lapit. Sa mahinang apoy lang, basta kumukulo na para gusunan. Sabi sabay lang yan. Pagkaluto nito, luto na rin yung sinaing. Yan, luto na po ang ating latik. Set aside. So, pinaglutuan ng latik, maglagay ng 1.5 cup na asukal. Kahit kahit na brown sugar pwede ho. Pero ako mas gusto ko yung puti. Kaya puti ang ginagamit ko. Maglagay ng 1/4 teaspoon na salt o asin. Ayan ang 1/4 na cup na tubig at pakuluan. Caramelize nyo po yan. Caramelize nyo lang. Ayan. Pagka na-caramelize nyo ng ganyan, tumaw na lahat ng asukal, ilagay na po ang sinaing na malagkit. Kung meron kayong non-stick, dito mas magandang magsaing ng malagkit kasi hindi naninikit. Kasi kung sa ordinaryong kaldero kayo magsasaing, nakadikit yun, kukunti ang makukuha nyo. Ngayon, hinaan nyo lang po. At ito'y haluin nyo lang, haluin hanggang sa matiyo. Ito ang trabaho nito. Haluin nyo lang kaya. Pwede nyo iiwanan. Bakit hindi? Basta't mahina lang apoy. Tapos haluin nyo kumaya-maya. Hintayin nyo lang siya talagang lumapat na gusto. Malapit ng maluto. Yan. Napakalakaan na namin. Ngayon, kung gusto nyo, lagyan nyo rin. Kung meron kayo langka, optional lang yun. Pwede nyo rin lagyan ng langka. Tulad ko, lalagyan ko ng konting langka yan para bumango. Ayan.
hiniwa-hiwa ko para maghiwa-hiwalay. Lagay ko siya, babalik-tarin ko lang para maluto ng konti ang bangka. Kasi mapapanis yan pagkahilaw ng langka. Mga 5 minutes lang, after 5 minutes, pwede na yan. Buka kayo ng pinggan at pahiran nyo ng langis. Ito ang langis, dito ay kumuha sa langis ng ating platek. Yan, luto na ang ating biko. At lagyan ng latek. Ayan po ang ating biko. Medyo palamigin nyo lang ng konti dahil napakalambot pa niyan kung kakainin nyo na ngayon. At napakainit, hindi nyo rin makakain yan. Kanya palamigin nyo muna kahit 5 minutes lang bago nyo kainin. Marami pong salamat sa inyong muling panonood at sana ay nagkaroon kayo ng idea sa ginawa natin ngayong araw na to.